pa yung camera din ha. Kaya pa kayo dyan. Wala pa po yan. Hmm? Apa? Ya. Kapag ka dumog ba? Yung ilang baka medyo gano'n lang. So, diba? Yung isa, di kayo pakadumog. Kunya, nakadumog muli kagihiniran ako. Okay. Sure. Sure ba? Ito. Ito. Pati, mga mari, halat ang niyon. To, kita. Amang sudan. Adobo na baboy. Tanga maglain naman ang karoon na ila. Ba't yung mata lang? Ba't yung mata? Wala ka kamata lang. Ha? Ang part na di naghamag sa camera. Nagdog ang camera. Ang kamera, di ba? Hindi pa nga ang camera dyan eh. Magwapa sa apel. Wala. Bahaw. Ano magsinamot? Biyo. Kasi ang tambok. Ay, kaya kan sa ero na. Ah. Habis ako makapanggay, ilong ng silpan. Ilang gusto ng klaro. Ano itong bago na eh? Bahaw? Ah, na dito sa Rico, ano? Ito. Kusog kang hangin dress ang bukid. Kusog kang hangin ang bukid.